Ayan, nilagay ko dito. Ano lang to, half kilo lang na ito yung cheese. Actually, mga sobra ko tong cheese. Ito guys. Tingnan nyo yung mga nabili ako ng placemat. Ito yung binili ko na. Sabi? Ano sabi? Bongga. Sobrang busog na busog talaga kami. Ang dami pa. Hello guys. So ayan, update. Nagluto ako ng instead of yung long na pasta noodles, yung lang yung gagawin ko. Parang hahatiin ko lang siya sa salad at saka konti lang yung gagawin kong spaghetti. Pero gagamitin ko yung macaroni. Ayan, nilagay ko dito, lang to, half kilo lang na pasta sauce tsaka spaghetti and then corned beef. Yun lang, yun yung nilagay ko. Tapos ito na yung aking niluto kanina. Didiretso ko nang ilagay dito sa sa sauce. Yung sobra dito ilalagay ko sa tawag dito, salad. So ayan, simpleng celebration lang to guys ng ito talaga yung sa family ko talaga na celebration. Iba din kasi yung sa side natin, sa ating mga relatives and all. Iba pa rin talaga yung may celebration sa family na mismo sa family mo talaga. Ayan. Lagyan ko lang to ng maraming cheese. Ayan. Walang hotdog to, hindi ko na nilagyan ng hotdog. Next na gagawin ko, ito naman yung salad. So, ayan. Na-open na ni Papa itong mga canned na nag-spill. So, ayan. So, ilalagay ko. Ito yung cheese. Actually, mga sobra ko tong cheese sa ref. Si Hagrid yung nag-slice niyan. So, kailangan madami. Para, Diyos ko, ang ingay ng mga lungo. Ayan, para talagang masarap. Masarap, maraming cheese. Ako nga gusto kong lagyan to ng raisins. Kaso, hindi sila kumakain ng raisins. Ako lang. Kaya, huwag na lang natin lagyan. Ayan, para at least mamaya, na to, lamig. Amang tama to mamaya. So, si Papa naman, ihaw siya ng, yung minarinate niya, nung pinakita ko sa inyo kahapon, nung minarinate niya. So, ayun. Naluto ko guys. Tapos si Papa, tingnan natin. Yun yung ni Papa. Luto niya. Itong barbecue. Tapos may mga langaw. Ayan. Eto guys. Tingnan nyo yung mga nabili ako ng placemat. Ito yung binili ko na placemat. Ang langaw. So meron kaming ito. Lechon manok. Tapos yun. Tawag ni Papa dito. Tawag niya dito sa may tawag siya dyan. Tapos barbecue and then naging ganyan kasi tinakpan ko kaya ganyan yung mga plato. So tatlo yung para iisa kami. Pero kay Hagrid Coke pa yung ilalagay namin. Tapos ni-refrigerate ko na yung wine. Ano sabi? Ano sabi? Bongga. Bongga. Kutsara, tinitor din na. So, ayan. Simpleng celebration lang ito, guys. Ito na yung aming celebration talaga sa Christmas. Ano yung pa? Si Pa! Ayan, guys. Pasensya na. Busy kami mag-picture kanina. So, ayan. Hi, Pa. Hi, Hagrid. Wow, dead ma?
Hi daw. So, ayan. Yan yung ating pagkain. Tapos na kaming mag-pray. And yun, Merry Christmas sa lahat ng mga, Hi guys, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, food pang. Merry Christmas, guys. Ayan, so, kain tayo, guys. So, ayan, yan yung ating, so, sa mama ko na wala dito, ikakain ka na lang namin, ma. So, ayan, Merry Christmas, everyone. Tapos, ayun. Ayan, guys, sobrang busog na busog talaga kami. Ang dami pang sobra, oh. Tapos, kinuha na ni Papa yung salad. Kasi excited din kumain yung salad. Lagay ko sa freezer. Para, excuse me. Excuse me. Para mas... Hindi lagi magpinaras. Alatang busog ka. Barf kasi. Barf. Barf. Ganyan yung isa. Hawak sa Gusto niyo pong uminom doon? May alcohol kasi yan. 4.5%. Pa-i-ref sa to pang. Mamaya na daw niya namin iinumin. Ano na ginagawa mo? Wala, papa. Ayan siya, guys. Oh. Hindi pa siya ganun kaano pa. Uy! Bakit? Papa. In-open na niya yung Tapos sa mga fact check. Si Papa pala isang bartender. Yay! Nag-aral si Papa dati ng bartending. No! May mga gamit pa kami ng mga shaker dati sa bahay. So, ayan. So, diba? May paway. Ano ba yung proper na paghawak? Ano yung proper? May alcohol kasi to, guys. Ni Papa. Hindi talaga ako umiinom, guys. Hindi ko kayang uminom ng alcohol. Sarap siya. Ano siya? Grapes. Wild blackberry. Grapes. Wild blackberry, guys. Hindi siya ganun ka. Cool, nice. Wow. It's cool, it's nice. Yung mag-ama ko. Score! Oh, kailangan ako nagpupulto. Namapalit ko. Good lang. Down. Hinay, ay, pag tunog. Hello, good morning. Good morning, guys. Hinay, sana anak be. So, ayun. Umaga tayong mag-uumagahan. Actually, kasi si Hagit kailangan niyang uminom ng gamot. So, mag-uumagahan tayo ng maaga. And then, si Papa kasi meron siyang bibili na stocks ngayon. And, ayun, maaga kami pupunta sa stock room kasi magpapa kami ng orders. So, ito yung kagabi na mga sobra na ulam. And then, ito din. So, ayan. Umagahan tayo. Kain tayo, guys. Good morning. Morning, guys. Ayan, si Hagrid doon sa,